Hello guys and welcome to my channel. And today's vlog, isi-share ko sa inyo kung paano ko na-reach ang 1,000 subscribers in just 1 month. Ayun na guys, yung una-unang upload ko sa YouTube is yung mga song siya. Kailan nagkaroon ako ng copyright claim. Kaya naisipan ko mag-personal vlog na lang, like yung work ko dito sa Taiwan, tapos mga agency ko sa Pinas, sa punta dito. Kaya ang una-unang upload ko yung nag-grocery ako. Ayan. Tapos in-upload ko siya sa Facebook. Sinend ko siya sa mga friend ko sa Facebook, sa Messenger. Tapos, sinend ko siya sa mga ka-work ko sa Pinas before. And then, yung mga friend, sa friend request, yung mga nag-add friend sa akin, lahat yon mga pinag-accept ko. Kasi hindi ko naman talaga sila mga kilala, like mga Indian. Yung pinag-accept ko yun sila, tapos pinag-chat ko muna sila na, hello, how are you? Tapos, sinsabay sinend ko yung video link ko, tapos please subscribe my channel and thank you in advance, ganon. So mag-subscribe man sila or hindi sa channel ko, right nila yon, at least nag-try ka at saka nag-effort ka. Tapos kinarar ko talaga siya, lahat mga kilala ko pinagsasend ko, sabi ko pa-subscribe naman ang channel ko. And then ayun, within 1 month na reach ko yung 1,000 subscriber kasi nag-upload ako ng itong video na to is April. So, end ng May na-reach ko yung 1,000 subscribers. So, sobrang thankful talaga ako sa tiwala. Thank you guys. And then, as a small YouTuber, video creator, mahirap talaga sa pag mag-start ka sa umpisa, mahirap. Pero sisipagan lang kasi kumbaga makakamit naman natin yung mga goal natin, kung ano yung mga desire natin. Basta pag gagalingan lang natin yung mga content natin, mag-isip tayo ng magandang content para yung mga kahit hindi tayo kilala, makapanood ng video natin is makakapag-subscribe talaga sa channel natin. So, ano lang, tiyaga lang talaga. Tapos kasi lahat naman ng mga small YouTubers doon nag-start. And then, yung na-reach ko na ngayong 1,000 subscribers guys, tuwang-tuwa ako. Kumbaga, meron na agad chick sa Chrome, sa channel ko. Tapos, ang sunod guys, watch hour, kasi yung requirement ni YouTube na 1,000 subscribers and 4,000 watch hour para ma-meet mo yung requirements para sa YouTube partner program or monetization. Doon ako nahirapan sa 4,000 watch hour. So, sipag lang din, makakamit din or ma-reach din yung 4,000 watch hour. So, ayun na guys. So, sana nakatulong yung mga idea na i-share ko, na experience ko. Thank you for watching. That's it for today's vlog guys. At sana nakatulong. Sana nagkaroon kayo ng idea kung paano ko na-reach yung 1,000 subscribers. So, sipagan lang. Makakamit din natin yung mga goal natin. So, if you have a question, just comment below. Don't forget to subscribe my channel and click the bell icon to notify you on my next video upload. Marami pa akong mga tutorials para sa'yo. Thank you for watching.